Tapos meron dyan parang mini townhouse. Hi mga moms, dito na po tayo ngayon. Papunta na tayo kina Gio. So, pinapaabot ni Brenda na bracelet mula po sa Brandy International. Iaabot na natin. So, ito yung kasi yung regalo ng Brandy International para kay Brenda. Baka lumagpas tayo. Ayan, so andito na tayo along highway. Papasok kina Gio. Naputol kasi yung signal natin kaya hindi na tayo nakapag-live. Ayan, so ito yung highway. Papasok kina Gio. Ayan, papasok na tayo dito sa subdivision nila Gio. Diretso lang. Malapit na tayo. Tama ba? Sige lang. Sa kaliwa. Saan ba ibang daan kung di kakaliwa tayo? Oh my God. Nandiyan, may signal pa yung ano. Oh. Dahil na, saan ba siya? Huwag sana akong maligaw. Tapos kanan. Ito na nga ata eh. Oh. No, naligaw yata tayo. Sige lang, kakaliwa ka dyan. Sa dulo, sa dulo. Sa kabila na lang. Na, naliligaw na kami mga moms. We are here na. Gio! Paikot-ikot kami. Doon kami napadpad. Sa kabilang dulo. Hindi na, oy. Hindi na ako magtagal. Iabot ko lang itong ano. Na, nagpakulay pa. Thank you. Hindi na ako umabot. Oo, oy. Una na ako. Sabi mo kayo, Mami, una na ako. At ayun nga, naabot ko na kay Gio. Mission accomplished na tayo. Naabot ko na kay Gio yung bracelet na pinabibigay ni Brenda mula sa Brandy International. Ayan, maraming salamat. And to Mami Jenny, sorry talaga, bawi ako next time. Kapag naligaw na naman ako rin sa Laguna, kakain ako, promise. Ayan. Kasi naghanda raw si Mami ng dinner. Eh, sabi ko hindi ako magtatagal. Gawa po ng, hinihintay din ako ng mga pamangking ko sa Liliw at nung hipag ko yung kapatid ko. No, sandali lang po ako doon. Then, uuwi na rin ako ng Manila kasi meron akong maagang event bukas. So, kailangan, may asikasuhin din ako. So, kailangan ko makabiyahe. Eh, wala pong biyahe dito sa Laguna ng bus. Last trip nila is alas 8. Eh, anong oras na po? So, medyo late na. Kaya magpapahatid ako dun sa kanila mamaya sa San Pablo. Tapos, dun na, from San Pablo naman, dun ako sasakay going to Manila. So, yun. Ayoko lang din kasi ma-hassle. Anyway, thank you so much. Mami Jenny, sorry ulit ha. Di bali, promise, babawi ako next time. And kay Gio, ayan, sana alagaan mo rin yung bracelet na regalo sa inyo. And more years to come to bring Gio and sa lahat. Ayan, pagpapatuloy ng ating live kanina na naputol. Sorry, kaya na i-vlog ko na lang. Maraming salamat. Till next time. Bye! It's DJ.